Sagodahin nga rod ti surat, ni pagayam tayo nga narisa, kung na narito Dear Manong Nene. Apay nga ta, Manong Nemi, nga no at daragsak at damit liday. Apay nga ta, nga reta nga ragsak, kadadala tamit umipos-ipos ni liday. Dahil ti ka nito, nadumteng ti panagbidot, uno pa nagaramit ti sa nga nasyat. Masagrap nga dagos, ti ibunga, data, nga bidot, ken panagbason. Apay nga ta nga sangak ang kanayon, nga nalawag ti tangatang. Apay nga darigiti gundaway, nga nalulem. Apay nga darigiti bagyo, darigiti digra, kalamidad, asumangbay. Apay nga sang kumang agtultuloy tiragsak ti tunggal maysa. Tapno agtalina et tirago ken isem ti tunggal maysa. Dahito ka di talaga, tibiyag, manunay. May sakmat ka dagiti kan kanayon nga tumtumngeg kanagbibuya ka dato nga programa, ti manunay mi, karing magpakasik kang ka, manunay mi. Kaya dito nga aldaw, Enero 8. Ngayon kay basa, dito nga pagkasalitag. Ngamin, dito ti petsa, tingkang pa nagkalaysa, iti lalaking karik nga isukit isuntulaing ti lalaki ti biyag ko, ngawanin sa bali. Iso dito ni Robert, manunay mi. Kabarbarang nga konak, no dito nga panangisalaysay ko ti pakasalitaan mi. Adaman rik na nga magutikod, kat padasin naman na pasantakan manen tinalpasin nga nalidem nga napalabas. Tapno sumangbay manen ti baro nga agsapa, ken baro anam nama. Ngamsagbay ti amin, kablawang kayo, tinaragsak ang nagasat, nga oras yun ita nemer si studio. Dagiti padag nga dumdumngeg, kanagwibuya, kang ronan na unay ken ka, manunay. Nga si katitimon, ken mangtadbiyag, hindi tungkal pakasalitaan. Kasto man nga rod manong nemi, anananahe, arugyak, dito yung pakasalitaan. Idi mamamunak ni Robert manong nemi, may sakon nga waitress. Wen. Nagpatinggag laeng iti second year college. Kabuti rigat ti panagbiag, nagtrabaho ako na dagos. Para iti bagi, ken may tulong ko kanagnagannak ken kakabsat ko. Ilinto ni Robert manong nemi, may samit laeng agagangay nga construction worker. Mason isona. Rabi di Sabado, bagong sweldo. Imay da ka nagida katrabahuan na iti restaurant nga magpapaayak na order da iti pulutan ken mainom. Dito'y kami nga nakamamo manong nemi. Ada itin na isang sangayan nga mariknak ken kuana. Ado di kiti umay nga customer mi dito'y nga gararem kanya. Nga mawan ti mariknak nga ayat akas iti mariknak ken ni Robert. Kuna nga rod, ni Vanji, nga pahandag nga waitress. Nainlap ka? Sino? Dujun. Iti ka ado nga agar-aram kin ka. Dahil pala agat semento may tinapili. Ano agat semento? Kita mo dyan ima na. At puraw-puraw. Oreg bugo. Ore sokaan na. No, dagit agam ti semento. Agat semento. Sabi nga saan, Bert, idagrahip ti dakulap mi agpaiso. Nakarsang titakulap na. Din to tani Nelson ng mga opisina at nalamuyot. Pasensyahan. Sino ka akmat dito yung kastila ta talaga takulap ko. Amom ket may sak ng hard worker. Okay lang, Robert. Maglagid din dito yung kaming. Pasensya kayo, kakabsat. Agloko-lokot signal tayo. Anyway, mayat manin. Ha? Yan. Nakikooperate kami signal.
Mamano man laki damang pasama ti kastoy. Orita damdamo na talaga kita makita kat madit nakapsot ti signal ko na. Anyway, ituloy tayo ang iba sa papagayam ti pagkasaritaan na ni pagayam tayong Nerissa. Malipod matitin manong name masansanin no umay ni Robert oresan nga Sabado. Nakikayat na bagintiag bay mesa. Hindi ko amaten manong name umay nakmaten pasyaran dito balay. Dito mismong balay manong name di pasyaran naktimbaga na kanya kiti I love you. Siyempre, saan kumatago sa sunong bata na naman pa'y talagang mariknak ng patpatag ko iso na. Dananang kinitatang manunemi sumupyat da. Tekado di kita kan-arim kang kaanak. Aping iso kumakas pag-arikan. Nanang da kay madlatnag ko na. Nga inayat yun ni tatang gamotis at ipatpatek yun. Saan ka di? Wine, kayong dadat nakilabidot ko. Oy, kordapya. Santissimo, kordapya at dagang ko. Hindi ito. Kahit mo sawan, nagbidot ka na nakiasawa ka niya. Hey na, amom. No kasunod pa nagbidot mo, mas pay ka niya, kordapya. Sading ka man, Procopio. Tatang, nang, apay nga sinungbat kayo. Nag-inangaw kamlaing. Noan niya man ti bidot mi, tinapalabas, anak ko. Saan ka mo kuman nga ulitin? Anang ratiramidek? Mangurikat sa bali Nga saan nga ni Robert? Ngayon sumatipat-patag ko nang sa mo nga isuro, dahil ta anak mo. Noon niya talaga ti mariknanag at sutong palen na. Hala, makamukha ang desisyon. Angam no siya ti mga ibalakad kang kanak ko. Magsabol ka madlaga na tayo. Mangitag-ay kang ka. Nasingpat kan nagagatmat ni Robert. Baka italang ipagpakinan singpat kang gagagat na. Tanda gun-gunudan na. Ngam ito naman gunod na kayat na. Ay katag parang tutustong agali na. Anak, idawdawat may kinitatang mo. Tatang mo. Nga si kang inaunang anak mi. Nga kapsat na kitituwang adjem. Kat saan kumang bidtot. No ba'y panawanan tapos ni kastagat. Sang mamatan tinistaduan. Mailiw kami matang kinitatang mo nga maadda ni ti apo ko. Inem nga bulan, ti ba nag-arim kanyak ni Robert, manunemi, aging kang inaklon ko. Talo nga bulan, kalbasan na, enjayanan ti kasar manunemi. Madahanda nga dago si ti balay. Gata, at nakabagyak nga, agna edin sa mali nga pagilyan. Kunana kanyak, ito nag-asawa, dahil ito ti balay ta. Makitang napintas, gagang nga balay, agay napintas para kada tayo. Agrama kalagitan nagta. Robert, sabi ko mata, di kan tubaybayan. Sungor ni kasarkan, tapos ni kastakat ta. Makunang agasawatan. Omahan mat no, at ka di pa nagduwato ang kanyak. Awamat ka diya, at ka di pa nagduwato ang tapusom. Di pa nag-asawa kat agbinulig itirikat kan namay. Sanggadi. Oran niya at mapaspasamak. Nilayang patay di mabaling mabagsina ka na ta. Sige. May hatak. Enero 8, manunemi. Tinaituding nga ba nagkalay sa amin kini Robert? When? Hindi gagangin lang nga kasar naman pasimbaan matlang. Basit lang din ng anak kada kami manunemi. Tas siyempre, kung nakanyak ni Robert, narigat tagar-garbo. Basta lang iti adalakit. Pagsasakuan tayo, mako na nga padaya, kan makapagkalaysata. Tada imbes nga nagastusan tatado, isun ta pangrugyan ta. Para iti pamilya ta. Nakatipid kami manong nemi sa kata nadan kampay tinayon iti kwarta, tadumat na kwartaan mi. Wan. Si Mina akarod karagnagan na kanya kat nagnad kam kini Robert iritiya na iregalo kada kami nga balay.
Nagkikatak nga ro din manong name iti pagtatrabaho wak, kas kalikagom na. Tanagtali na eda kundi iti balay. Wen, nang ro na lang aro din, da nagpitpitik iti saklot ko. Manong name marmar na kakunay, kadag iti irut ti harakop ti asawa. Nagapo iti trabaho, sumangpet sa batek, yan, ore agat semento, ang ibagbakay din ni Vanji, anan musak, tayo ito na makadigusen, na makainan na, manong name, da banglon tumanin. Kas panakapaset, ti panakailit itong galmay sa maramanak tumanin, manong name, kadag kakabarang agek na. Mariknak tumanin, tinakarsang at akulap na nga may apros, iti barokong ko. Uwain manong name. Mariknak tumanin, manong name, di kakabarang agek na, itinaduma-duma paset, ti bagi. Nakasamsam it ni ayat para kanyan. Nakaimim nas, ti adaan, iti lalaki nga mangipateg kanipatpateg mo. Naragsak kami, kani Robert manong name. Nang rona lang aro din, iti ipas ngay konti inauna nga anak mi. Babae manong name, iti anak mi nga inauna, pinalagahan iti Jingjing. Adadaan ti kagat manong name ni Robert. Di pulos maawanan ti trabaho, dapat di gundaway nga overtime, pati Sabado, o pati Domingo ko na. Dapat mangayap keng kuhanan ko nga, mapan na kanot, tarabnan, jay a kusina da, makatandan mo da. Mapan na kanot, irapin nga agbumangon iti mangipanakder iti ubo. Isupay nga nayon manong name iti masusulduan ti asawa. Naging ka nga nadaan kami pa, iti may kadua nga anak. Gabot na lalaki. Nipas ngayon ni Bongbong. Bongbong? Di mo kayo nga Bongbong? Junior. Una, Junior. Apingal nga Bongbong. Kat resulta ti Bongbong. Sikaw, di ba? Resulta ti Bongbong. Pinabongbong, binungbuan ka. Saka, anda ni Bongbong. Oh, no babae, Jingjing. Di ba? No lalaki, Bongbong. Kaming pinasinagan na kita anak niya. Jingjing, Bongbong. Gusto mo na rodin ti doha. No, dapay may isa, di iso. Anong tungarad nagan na, no, dapay may isa. Jingjing, Bongbong, anong rodin? Gusto na nga rodin. Jingjing kan Bongbong. Naragsak kami manong name, awang pulos ti problema mi. Iti panag ko na. Adamat sang kabasit nga marunong mi, pang emergency ako na ada. Nangaro na lang aro din manong name, iti agbasan na kita anak mi. Juan, makaayo da. Gabot na nangangato di kiti grades da. Kat nung kasta, recognition day, syempre. Doa kami nga agasawa manong name, tibang kuyog tanak mi, nga mga espili, iti ribbon, mga korte medalya. At tinulong kami met nga gasawa manong name nga mang tulong kadakwada nga review wano mga garamit ti assignment. Iti graduar ni Jingjing manong name iti elementarya. May sakadagiti ada iti top 10 manong name. When? Elementarya. Idin to, tadam idin iti grade 4 ni Bongbong manong name. Idin nagpakada ti asawa. Papanang? Dumakdak ti gastos tayo. Agabrod ka? Kumaa. Ang narigat may lang. Badasi ti gastos ko di Manila. Takdakal ka na sweldo sa diyay. Diyos ko, umandoyo ka, Robert? Manila lang? Sa mesa, mati problema di komunikasyon, ha? Abi nga bigla ka nga nagliday. Ni Risa, no awan dito arubayan, sa pulan tigasat.
Aw, anti kasi nga plano ta. Tinagkinarian da kat asan tapos nagsina. Saan naman nagsina kat agin na dayo ta lang. Nakasasadag di Manila. Nakabang panunutam. At pintas nga jaya nga trabaho sa jaya. No dito'y saan nga humatot sweldo. Ngam sa jaya, times 2. Hindi mo kayat nga times 2 sweldo. Dadya iyawat ko king katibili nawas ka times 2. Ami nagsenari ka, sweetheart. Manila laing ti papanak. Anat pampanunutem. Siyempre, may kawa kami. Maruam tayo ito. May kawak, ngawan ka nga paspasungatik ng kapag trabaho. May kawak, ngawan ka may isagana karigil ka sa pulam. O may kawak, ngawan ka kaidak. Nabibiyakin ka at nadarigit ubing itisidong mo. Siya ngay. Saan ka din nga mo na makaliwliwakin ka? Da-jing-jing ka ni Bongbong? Hanggang pa marigatan namang isuro kadakwad at assignment da. Gabutan na lalaing damat. Kayang-kaya da o riso da lang. Sige. No isot desisyon mo. Palubusan ka. Ngayon ka agladli tayo akas ta. Ne, isa ma ako. Pati na giti anak ko manong name kat sanda kumakayat nga mayadayo ti amada. Na naruna manong name kini Bongbong. Nakasta pa. Mapangkasad diya Manila. Wala na. Dakdakkel ti maswaldok sa diya. Linawas nga gipawitak to para kada kayo. Ang gipawitak pa di baro nga sapatos mo, baro nga badom. Nang naruna ito naggraduara ka iti elementarya kita. May sakan tumat ka na hindi makaawad iti award. Kasi kinimanang mo. Grade 5 bakton. Grade 6, 2 nga taon pa na ka papang. Ti 2 nga taon ko pa nagtrabaho di Manila. Siyempre, atot maurnong ko. Gatangan na ito iti motor ko ito na high school hak. Motor. Hari ka motor nga ubing. Hangga pa ilang makaalat lisensya. Bisikleta nga ron. Bisikleta nga balin. Ti eraser. Eraser. Dati may bagay ka. Ang peso, papa nga, kadangan na ito eraser nga bisikleta kinto no, ang high school hak. Basta klalain ka. Hamo ka aba ni manang mo ha. Sige pa. Magbakasyon ka na po ha. Binulan ng bakasyon na. Kastamat manong nemi, iting kare ti asawa kini Jingjing. Agbalasitang ka na nat. Ya, nakapimpintas ka kas kini mamang mo. Singsingpit ka, ipastag mo nagmasa ti high school, di ka pala makiboyfriend. Sabi ko mga makiboyfriend nagpapang. Bingak pa sakto lang makiboyfriend ano ito nag-college sak. Ito nagdakan ti college sak kapila mga boyfriend. Masapul nga, agraduar ka ti college. Agraduar ko kinading mo. Tano, anyaman ti sa amin nga nagunod nga rapap mi kini mamangyo, da kayo ti makagunod. Aramidin mi ti amin, tapno makapag-graduar ka ti college. Pang, magbakasyon ang kang kanayon na binulan kang bakasyon ako na Edi na kami manong na imi nagpinakaday na inarakop ko tinairot ti asawak. Dagkalakawak, manong nga tawon nga dandanatang ang kasagasawa, di tapulos na ginadayo. Kasapulan ti sakripisyo, para ipanakay sa ganti masakbahin na kita anak ta. Dadakumat panunutom, okay? Manila laeng ti papanak. Baka nung agdandag to nga pangkajabroad, no kasapulan nga pangkajabroad, why not? No may kanak ti gundaway. Tapno mapipintas tayo at balay tayo. Ken sigurado nga ada pagbasa na kita nagtati college. Ken makagata nga tumatanggal na tayo. Napimpintas man nga rumato may bagay ken ka. Nga makuna nga madlaw nga sumaliwan-wan tibiyag tayo. Robert, madanag ka na. Anak ka mo. Ada ka titakdang.
Awang ka di baybay. Awang ka tirabaw ti danum. Ano ta kadanag mo? Baka no, sika, makaaramid ka ti bidot. Baka no, oy, sa mga aramid din dita. Kamit. Ano ta dito panunot mo? Baka aglalaki ka? My God, daon dati panunot ko, Robert. Ngayon dati panunot ko, sika. Ang mga numakasarak kanto sa bali nga babae sa jay. Ang mga numalipatan na kami kanigitaan nakta. Ha, Robert, ang mga sato. Ikarik. Agbalinak to nga natib kayo, sweetheart. Ikarik keng karita. Ididamo manong nemi na pintas palain ti panaganayas dagi di pasamak. No saan man nga linawas nga gipauit, mamindwa iti tunggal bulan, iti kuan gulpianan nga maminsan ti makabulan manong nemi. Ngam dadi karina nga binulan nga bakasyon saan nga natungpal. No kasta manong nemi nga dumteng iti okasyon ti tunggal may sa kana kami. Birthday ni Jingjing, birthday ni Bongbong, birthday ko, anniversary mi, iti unos ti duwang atawen manon nemi awan ti asawa. Nudumteng ti Christmas, kada anyaman nga okasyon, special. Awan isuna, anniversary mi. Laging galang iti tawag manon nemi. Anniversary mi, tumawag ka niya, hello sweetheart, happy anniversary. Happy anniversary, happy, awang kamat. Agduan-tun nga tuman, nagraduar ton ti anak ta. Iti elementarya ti naudi. Di ka may pulos nagbakasyon. Manila laing kung kunam, aping halos, di ka pala sa bakasyon. Dahil ka po na nawapay nga. Awan sarday ti panagpawid ko, saan ka di? Amom dito Manila. Adot overtime dito eh. Nasalon at kalakid di, ag overtime ka, napimitas manin. Ato ba di nagtrabaho ti patpatnag? Ti aldaw, ginanada, rabi, para shipment, rabi. Siya, rabi kin aldaw. Kasalunog sakit ka. Nasalon ata. So makitam tila dawak no ka. Nag-video call ta. Intun ka ano nga pag panagbakasyon mo talaga. Intun nagraduar ni Bongbong. Sige. Tap na maparagsak ko mati anak ko. Ngayon na Odi, junior ko. Ayun to naggraduar iso na. At elementarya, adakto. Ngayon dinteng metlayangan manong nemi iti kaaldawan, ti graduation ni Bongbong, naliday ti anak ko. Metlayangan ni Papang. Tuwan nga tawen. Anak, dandanitan. Tawagan man mang. Anta ka din iti dalan? Di makadakas, idilayang rabitin na oding managtawag ko kinkuhana. Itay bigat, saan kumunta na makontak? Dabay. Tsaka mo anak, baka awan signal iti ayan na. Baka on the way in. So, magsaka nakagrupot ka din tayo eskwela, tapno, baka pagturpos kan. Kaya, maangayin ti programa, ti pa nagturpos mo. Talo kami manunemi ni Jingjing Siak kinibongbong. Pwede manurugin di programa manunemi, talyaw nga talyaw, ti anak ko, ngayon na udi nga talaga nga awan ti mauray. Awan ni Anniniwan, ni Robert nga asawak nga ama, ti anak ko manunemi kit saan nga dimten. Nalpasan ti programa, naliday ti anak ko nginaudi. Ora edi suangpad kami dito balay ket kablawan da ngay papapet-pet da ket kasubre nga regalo da ken kuan. Anak. Apa nga naliday ka? Di sino ko matasangan na niday? Mang, kinawan ni Papang. Saan nga tinungpag ti Karina? Baga nga graduar ti elementaryo nga adda. Sa nga balita, agpapawit mo.
Pura awanin tagbasbasa. Ano tako na? Sa anak doon nagbasa iti high school. Tanang arto, Bram. Balbalo kag lata na. O batan ni Papang? Anak, agraduar ka ti high school. Kas pag naggraduar to ni manang mo. O, Sherbina. Apay nila ka di Papang mo tinapateg. Siya ngay. Tsaka kaya ti kasta, ha, Bongbong? Oo, Rita, agawit tumatli ni Papangyo. Napagadrol ko matlaing manunemi ni Bongbong iti eskwela. Managrugi na iti high school. First year high school, third year high school mat iti ni Jingjing. Manunemi iti talagang sa aming na makuntak. Kanawanin, ti maawat mi pa nga pauit wano surat ni Robert. Awan katawanan. May bus kat may busan ti kakaiso ng ornong mi manunemi. Dikat kahit nga so nakapilitan, ngagsapulak ti trabaho, nagsubliak ti restaurant manong naming nagapwa. Ma'am, agsubliak, kalbusan ti manong atawan. Awanin nilapsat mo. Bakit kan? Manulang ti tawan. O ma'am, morgat kan mo di tawan di inaw namon. Third year high school na. Kanam kita balasang pa yun ti anak mo. Awan sa baling ang master ka trabaho no sanga ditoy. Sige, awatan ka. At maarwatan ka lagi di agad adalatari ka na maatrakar mo matalalaki. Ni ma'am, samad na. Beer house na ito ya, restaurant. Amom. No napintas di waitress, dakil timpak na ka nagiti customer. Naroon na ginupurme ka medyo nakiting. Kas kalahan nga nagabo ditoy. Saan ka din nangayatan nila kay Mukit, ha? Gabuti, kaadam ditoy. Ma'am, saan nga agpaaharan tirandak ditoy? Amok ngayon baka no adan tumangaram keng ka. Siyak palat armanda, dan asawa ka da. Paendo ang anak ko. Bumarito balasa ng tinauna. Mama nun manong nemi, ilagidikon daw ay makapagsasahong kami kanagitan nako. Kabutaging ganak iti alas 10 ti rabi. Ano? Iti jotik. Mangrugiak, iti lapas pangaldaw ng alas 10. Sakam lang makapagsasahong ang manganan no kasta nga. Iti bigat, nga gumangganan kami amin manong nemi. At naman kati bakasyon ko, manong nemi, kat bakasyon madagitan nako. Inasadganak ni Jingjing. Mang, talaga ka din awanin ni tatang. Papang ko na. Ay ni Papang? Tatang ko na pa yun. Agdamdama kakmet ka di mabaling ko pagdamagan noon, mapaspasama kin kang kuwana. Nuapay nga santo nga makontak, nuapay nga awang matenti ipadala na ka na tayo, sa awang matenti ipawit na, ya ibagana ko mga mamatay alain iti Cebuana no ano ta? Aw matenib sang kapirgis ng surat ko ma. Ano nga rati pangkip yun? Diyo ka di kayat rantahin nga pansapunin surat di Manila. Diyos, naglawat di Manila. Adamat address na. Di ba? Nagipawit ka na address na. Anak, ako mati kumpleto. Nanyo mang, ito ang graduara ti high school. Saktot mapangwang sapol ka ni Papa. Papagayam, ang ngatan din na pasama ka ni Robert. Natay ngatan? Unod dan sa bali nga pamilya na. Papagayam mi, hindi ito itultuloy nga ibasa, ti pagkasalitan, ni pagayam tayong Nerissa. Ituloy tayo nga ibasa. Nung sa dinot pagtungpalan papagayam. Ti pagkasalitan, ni pagayam tayong Nerissa.
Manong Nemi idagraduaren ni Jingjing inauna iti high school. Kaya't kuman Manong Nemi. Kapag basahin ito iti college. Ngayon isunan tinagkit-kit. Taabay anak. Kabay lang kapag basahin iti college. Mang kakaasi kayo. Amok. Yararado'y bagiyo para kada kami. Una kat anang harod kat pagrebengak. Naman pinagbal na ako makuna nga single parent. Kumut-kutong kayo, kaputang. Mapuypuyatan kayo. Gagangay ko dito eh. Mang, nasiset lang yung saan kong irugrugi. Tadyak tumat lang may tuloy, sayang lang. Anak, anang tiramidem? Hindi, sobra kang matan ng trabaho. Anang turot ti trabaho? Basta. Mabaling ka di anak na siyak titong palim. Na mangjak tumatla may concentrate. Ang interes ko. Paunay matin. Ori dakal ako mga kapsat di mga ituloy. Ito sa amin nga na ituloy kaya ni Papangyo. Anang orti pang balin tayo kita umat ni Papang. Talaga di mo kaya. Sorry mang. Ngayon na kas pagarigan ta. Adan tumatla interes ko. Sige. Ngayon magtrabaho at agurno nga. Tapno matulungan kayo. Manong na may awang nga rod tinaramidak. Kaya graduar mat manong na ni Bongbong iti high school. No kasanot kinaliday na iti graduar ti elementarya mas iti niliday na ti padag graduar na ti high school. Anak, barbaring sikat ada interes na kagbasa iti college. Nakaorti Sir Serbina, mamang. Ama ko maon Sir Serbina. Saan yung mata kaya? Kayak. Sana mamang, masyanak ka na kayo. Paunay matin. Abi nga sumuko kayo. Diyo kahit sumuko. Siya ngayon na yung anak sumuko. Ngumabing nga kayo nga anak ko ti sumuko. Anak, agbaling kumakarit ka na tayo dito. Iti panang baybayanan ni Papa ka na tayo. Ni Papangyo. Ngayon panagnak tayo kayong kuha na nga oray awa ni Suna. Sumaya at tibiyag tayo. Oray ka pa panan na nga matmatay kayo. Saan nagmatay nga matmatay ah? Mang, tinaramid ni Ate Jingjing, kastamat ang tiramidek. Kita yo, adamat pagtrabahuan na, o no, makunamit na waitress akas kada kayo. Ito sa baling nga restaurant. Katsyak, yata mo yun, makano sumapulak mo trabaho, nag-gasoline boy, ano nyaman dita. Ore no, agbasa kam tumatlang ni Manang, no lakit dita, matulong amin ti pagbagiwi. Awan ti maramid ko ni so desisyon nyo, anak ko. No, mampela sakit ka na niya. Yung karik, idi, nga sa anak man nga makapagturpos, kat naging to agbaling nga anak ko, di ba, makapagturpos. Ay maapay matakas to eh. Gabukin ni Papa. Gabot na binaybayan na to yun ni Papa. Nakaragsak ta edi. Nga may di pimanawan. Manulay nga tawon, kalpasan na, binaybayan na tayo. Lumagan tiriknak kunak kumatawan ti pang panunutek. Tadda pagtrabahuan na kita anak ko. Waitress ken gasoline boy. Manunin. Yung tsaka mo. Hanak man ta na marigatan ti kunak. Namiti may isa nga bigat manunin migat sa anak ko nga makabahon. Imay di kita anak ko kanyak. Mang. Dito ti bagbagami kadaking ka edi. Di lakait nga nugutin. Nga na.
Nga da sakit yo. Awan sakit ko. Gagangay lang dito, mang, inte ito doktor. Tapno mamon anyat ka sa sadyo. Pinilit na kita na kumanon naming and confine. Kung ano iti doktor, kasapulak lakano ti ina na. Nabaybay ako iti pagkikabuti sobrang trabaho. Kung naman na kita na kumanon naming, ito na rumar ka ti ospital, agtanay na kalatan ito nagtibalay. Nakarati ko bra, katuhin. Ang tatrabaho mi nga, anak yo. Kung natin doktor, ina natin kasapulan nyo. And sa uno yung pampanunutan ni Papang. Ma-stress, panunod nyo, ma-depress kayo. Ni Papang, kaya naman magsakit ka na kayo sa gani. Naging saan ko mamuan, noon niya tika sa saad mo na talaga. Nasibibiyag pa yung noon niya. Sana may kaliti panunod ko ang panunod na kisuna. Kang karayang tao guru oray di pa nagsublin. Mang, saan kayo numang namnama kas kada kami kani Manang Jingjing? Sa amin ko mga may concentrate trabaho no, isulat pampanutan mi. Anak, di yung kadikayat ng mamuan, noon niya itandi ka sa saad ni Papangyo. Iti manong nga tawin. Kaya't ni. Ayam sa pangkasapulan tayo kayong kuwana. Sa anak man ngagsarsar dahil ngagsalsaludsod. Sige man, saan unang isot pang panutan nyo? Laglagipin nyo ha. Nagsakit kayo. O. Kaalis to nyo agpa-recover. Di yung kadiam mo, nga sa amin nag-concentrate trabaho mi. Nasa kayo matipang panunutan mi. Sige. Sanda ka pagkadanagan anak ko. Alawan. Ikarikatak tayo makamag-recover. Tapos sana siya tipang panunutin nyo. Mawatan kaya anak ko. Kanagyaman na. Hindi pa nang sakit yung kanya. Naging ka manong naming iti may isang aldaw nga kanda ka na pa nagitsenda. Ito talaga sanda ko na pagtrabaho na kita anak ko. Namtap na makaliwak sayak, papanak magitsenda. Nakitak ni Alma. Alma, kumusta? Nerisa? Uwan siya. Ewa tinaoding pa nakita ta, idi, ang katrabaho pa lang dalakay mo, kanilakay ko. Idi adada pa lang dito Ilocos. Kadwa nilakay mo, tila. Asawa ka naman sa di Manila, di ba? Kumusta nilakay mo? Kada wala dyan, huwag ka dito damag mo may panggap na asawak. Kahit mo asawan, di mo pa yan mo? Tiyan niya. Naistorya namin sa kanyak ni Rudy, ang asawak. Naistorya na nga niya. Tiyan mo ka na mo. Hanggang nga mo sa lutsutak kumapin, no? Kadan sa bali nga pamilya ni Robert. Damok kita mo. Kan itamat pala kita ta. Tanusan mo kumamo, nga amok nga di mo amo, iba ka kumain padamag kang ka. Nabayag man nga. Nabayagan. Diba, 2 nga taon sa nito. Kalpasan di 2 nga taon, nagasapulan ni Robert, kano kung ako na ti asawak. Nga da sa bali nga, kapkabalay na, nga dapayin anak na. Mabaling ka din nga, maalat ti contact number nila kay mo. Tapno ta kam to tagsalita. Tapati jay cellphone number nila kay mo. One report karot ka edi nga 2 nga taon. Nga, Dadi pa naggraduar ni Bongbong. Rabi, sobrang na o di para kahuntak ko. Ngayon baga ng kamakaman na graduation. Kabigat na sangon makontak. Napagaya man na yan. Sige,
Edad ko kayong kati cellphone number nila kay ko. Tada kayo ito tagsalita. Manong Nemi, hindi makasalitak ni Rudy ng asawa ni Alma. Pinawagak si Mungbat. Dinamo nga siyak. Sino ito yun? Siyak ni Risa. Ti asawa ni Robert. Risa sabi ko siya tinawagan. Hindi ko madya asawang tinawagan. Jack matawaganin. Mani po didi. Duwang atawan. Nga dakay dita. Basta. Diya ka mo nga dun sa bali nga babae ti biyag na namuaklain ka ni Alma nga asawam. Idagkita kami. Nga naalak ti numerom. Mabaling ka di, Rodi nga. Ada, contact number mo, unang number na ka, mabaling ka di nga i-forward mo kanyak. Please. Sige. Sige, urahin mo nga ron. I-borrowed ko kang contact number ni Robert. Hindi makasarita kung ti asawak manong na yun nakigtot. Hindi maamon na siya. Kalbasan ti manon nga tawen. Robert. Nerissa. Apay nga binaybayan na kami kadagitan na ta. Ayan nanda kiti karim kanya. Karim ka na kami. Kada jing-jing kini bongbong. Among ka nga. Nga aring na matmatay akon. Kahit ko lang may sagad nga ranyak ko mamasagbayan di kita anak ta. Nga orin no saan nga kinayatan da bongbong kini jing-jing tinagbasa ti college. Yung di pa nang pampanunod ko ken ka. Dahil tata nakadepresak. Arig na matmatay akon. Awan ka din ti patag ko, patagmikan ka, Robert. Manong Nemi awan ti sabaling inulit-ulit ti asawak no saan nga ti panagpakawan. Pakawarendak. Pakawarendak. Saan ko natungpal ti karikara kayo? Pakawarendak. Robert. Dahito'y idi ti kabutbuten ko mapasamak. Di pa nangalipat mo ka na kami. Di pa nakasarak mo ti sa baling nga babae kat mangbukel ka ti sa baling nga pamilyam. Isot ga po ng sangka kumakayat idi nga palubusan. Nga po siguro iti panakailiw ko. Iso nga nagsapulak ti sa bali. Ingkarim idi nga binulan nga bakasyon ka. Tapno maipan ko matiilim nga bagbagam. Awang ka din di kundaway nga agsubli ka ti danami. I'm sorry. Saan ko mabaling nga panawan dagiti agiina? Agiina? Dagiti? Duwamat din di putot ko dito eh. Pagrebengak mo ti mga sakad ti masakbayan da. Kat ti masakbayan na kita anak mo kanyak. Saan mo nga pinanunot? I'm sorry, Nerissa. Sa bagay, oran niya itan ti pagbagak. Saan nga may babayo pa, hindi kita napasing nga napasamak. Narupkup ka, Robert. Noamukla ko mga kastoy. Tinungpal ko kumandi kita naganak kanyak nga saan nga si katinayat ko. Nagbidutak nga nagayat ken ka, Robert. Manong Nemi, pinatibkar ko ti pakinakim ko. Tinasken kat namo akon nga saan akon nga mangnamnama pay kini Robert. Tumakderak, iti bukod ko nga saka.
Yan tanging kadadamat na kita nagkwedisidong ko. Manong Nemi, iti may isa nga malam, si magpet ni Jingjing dito balay nga dakaduana. Mang, ni Edgar, boyfriend ko. Agmano ako mananang, mamang. Kapag nga mamang ko nam kanya kon. Mang, sorry. Apay, masikugak. Mano taon mon? 22. Sorry. Iba't patag ko ni Jingjing. At nangasagana kaming kasal kang kuhana. Ano trabaho mo, Rock? Tricycle driver. Oray, tricycle driver ak nasing patak nagagatak. Kabelag ka. Biyagan ni Jingjing kitang balintong anak mi. Awan ti maraming tayo di mangawat. Welcome, anak. Sabi ko mata sa muntong baybayan ti anak ko. Sabi ko tasan to may ipada ni Jingjing kanyak. Saan ko itong baybayaan ang panawan ni Jingjing? Saan kam to ang ginadayo? Ilaing patay ti mamagsina kada kami. Kastaman ti kari ti asawa kidi. Sana ka kasi iti asawa, mamang. Alam, sabi ko, Inton anong arti kasar? Umay to digiti naganak ken partido na inton no Domingo dito balay, mang. Dam na mapagsasalitaan ti amin. Sige. Ni abot Diyos, idaw-dawat tayo, nasabi ko, Tasan na tayo nga baybayahan. Manong naimigas lang natunday nga namin pinsan ti arapahap ko. Natunday ti arapahap ko. Tasaan na ka nakapagturpos. Parbaring kunak na mapagturpos ko dagiti anak ko. Napaaya ko kini Chin-Chin. Amog baka madamdama manong naimi isarunong tumatan ni Bongbong ay amo na ti girlfriend na. Nag-asawa nga ron ni Jingjing manong naimi kat siyempre nayado yun kaniyak. Ag may mensan ni Bongbong manong naimi kaduwak dito balay. Anak, mamang, sumarunukan tumatang ang asawa. Kaumat pa ti girlfriend ko. Tapay. Tsaka mo, awan kras mo, aduda man. Awan di kita'y agar-aram kang kang babae. Apay babae ka dito agar-aram. Ang damat kas diyang babae ka. Awan, mang. Mang? Oh. Sampai nga tayo naladaw ti amin. Ti ana. Nagsubliak sa ti eskwela. Maragsakan na kanak makang iti dayta. Dan urnong ko. Kada damat sang gabasit nga urnong ko. Kan mabaling ko matagsubli trabaho. Si nasalun atak manin. Diyak una-una yung pampanunutan ni Papangyo at diyak mangnamnaman kang kuwana. Hanga kas lady. Isong anak. Ag-enroll ka nga ha? Anak kahit mga kurso. Engineering. 5 nga taon. Manuto taon mo. Ubing to pa lang, mamang. Anak, sabay ko mga rod. Tas ika nga bungbong ko. Iti makatungpal ti harapahap mo. Nga harapahap ko. Sige, mang. Anak. Horay ko lang na arak ko piti na irot ti anak ko manong name ita talaga madlaw ko nga dan interes na nga sumrek iti pagadalan. Makita ngamin tirigat ti awan trabaho, awan tinapintas nga trabaho namang. Nagita sa nga makapagturpos. No pa damat nagita nakapagturpos ti college nga umatrabaho da. Di da ngamin among iobra anak. Sige, hanggang pala nga rin makinubnobya ha. At sabi ko talaga makapagturpos ka Bongbong. Nagsubli ti ragtak manong naming nagtrabaho. Napasublik matlang ti dati nga salunat. Kan ikutak nga lapsat numampay. Siyempre, adan edad ko.
Punang nga ron ti manager ti restaurant nga pagpapayan. Lumaplupsat ka umububing nga ni Risa. Ha, kahit mo siguro nagpaaram tapos na may kaduang asawam. Siyempre, awanan di asawa mo. Tapos siyempre, adan sa bali nga pamilya, nasan ka din? Di akong kayat pa gayat, ma'am. Siyempre, araramidag ti kasi para itilangak, kan para iti pa nagtrabaho. Very good. Ngem, adu di kita agar aramatan kanyak manong nemi wingi-wingi dagos iti isungbat ko kanakwada. Nerisa, ada karbengam kang kraksa. Naragsakak mo da. Dadagiti anak ko na nagsarungkaran ni Jingjing, ada apo ko, may ayak, maragsakan na. Nung makita tiregta, kan pas anak ko nga, inaoding, nagbasbasa. O, naragsakak. Ano ka marisap sa pulik nga ragsak? Lalaki amang paragsakin ka. Kat siya. Baka balin ka lang ka problema. Ti asawak, nagkarikanyak, nagragsakak, nga mapagkanito lain. Binaybayan na, nandanak na tayo, gabot pa ng baybayan na kada kami. Ahamom ka din nga napimpintas, di may kaduang ayat. I'm sorry. Sampay nawaswas ti kasarmi. Dakil pa lang ang basol. Di ba anal ta? I'm sorry. Sa alang nga lalaki ti mangtad kanyak tiragsak. Naragsakak ti trabaho, naragsakak ka na kita anak ko, naragsakak ti apo ko. Talaga? Nga mitultuli ko pa lang ti mga loko iti riknam, iti posom. Ulitek na Risa, kasapulan ti lalaki amang paragsakan ka. Saan nga makaanay ti ragsak mo, amariknam ti apukom ti asa, ti anak mo. Kasapulan ti lalaki ang mga rakop kang ka. Di nakarakupan na kas, tatumpain ka. Kahit ka kumangarat nga masulisog, jak tupulos masulisog. Saan kanton gumumay? Gabot at nauraan at araramidem. Tande, di mo itong mabalbaliwan ti desisyon ko. Manong Nemi, nagtultuloy iti pa nagtrabaho, tap na may sakad ko, iti magastos nga kurso ti anak ko. Nga madadag iti kondawi manong Nemi nga magkipitak. Kaya ti mati anak ko, isumatag remedyo, adumatag di kakayam na manong Nemi. Kanadamat na giti kakabagyan mi nga muda, itirigat mi, kan kargat na, regat na nga makaandal, agpabulod na met, o agipadhawad na pagindi. Agto amang tanda iti tulong manong Nemi. Duman manong Nemi, iti apokok, kani Jingjing, iti nandanim at nagraduar, ti anak ko manong Nemi. Mang, kasla sana mapupuutan ti panawal niya. Maudin na semestre, mang. Makapaggraduarak ton. Ken, nung makarwarak iti board ko, board exam ko, may sakto na engineer. Ni Roberto Jr., Engineer Robert Jr. Kumusta nga tan ni Papang? Di matanda contact number na kada kayo? At dangin, mani po di namuak nga at sa bali nga pamilya na saan ko nga tinawagan. Diyan ka muna supalit number na. Mabaling ka din mahala. Sige, syempre. Apay kami nga di mo inahala, idi. Nasakit tinagam ko, idi. Mang, kinagurak ti amak. Ngamita, kasla kayat ko nga makasalita. Tapos na ipadamag ko king kuha na, nga dandani ako nagbaling engineer nga junior na. Ure no awan, kinaitultulong na. Anak, di mo kunain, ngawan tinitultulong ni papang mo. Talaga man ngawan. Anak, isa din ka din nga nangrugi ka. Iti kinder, elementary, ada palang idin ni papang mo. Isot ng rugi, anang tulong keng ka.
Rabang lang, gawat na pagrebangan na. May di pa panti karigatan awan ni Suna. Kung nakman sa mo kagore na papang mo. Yung bagak lang ti kinabudno nga pamati Kendrick na mama. Ana, alam ba lang contact number na? Una sa anin. Kahit ko makasalita ni Papa. Sige. Pwede damagak manong name no nakasarita na ni Papang na naliday anak ko. Apay anak, ano na pasamag? Anak ang binigbig nga si Kati Junior na? Diyan may kaduang asawa na't nakasaritak, mama. Tapay. Saan nga ni Papang mo na kaigan cellphone na? Una stricto ka din, asawa na may kadua. Kat iso nagsumbat ka nagtitawag. Tawag nga para kinipapang mo. Ano na masama? Kada ka na ti hospital ni Papa. Anya? Kat? Grabe ka na ti sakit na. Matmatay ka nun ni Papa. Anak, saan ka gluwa ka sta? Apay ko mga sana kang gluwa. Naman pa'y marik ng edit, igurak ka ni Papang. Ngayon hindi taga namuak, matmatay ka nun ni Papang. Kasi na kumatas ang gagluwa. Anak, agraduar ka anton. Inak sa Manila. Kasunod pa nagbasam ng kanya Manila. At may tulong mo. Awan sa balik ang runan mo, kahit mo nga tulungan, tika sa sayda ni Papang mo, no saan nga kararag. Awan ka dito interest yung makakita kayong kuha. Anak, kas na kunakin ka, awan ti may tulong ko rin mapanang sadyay. Ngayon madamay tulong ko babae ni ti kararag. Kas tamat kang ka. Maudin sa mastre, in kasadyay, manong lawas mo, ore makalawas mo, mabibay amting panagbasa manak. Daw-dawot mo kiniabot Diyos nga makapagturpos ka at dapat lang si bibiyag na Papang mo. Tayo makapagturpos ka, isundon di Papa mo sa dyan, isto kayat mo. O, nagkukulit tayo amin, kas pagkarigan. Sige ma. Anak, saan ko mo madadaal ti konstitusyon mo agbasa? Graduating kan, ha? Uwan ma, o pagtunagan nyo. Makalawas, sakbay, manong name, ti graduation, ti anak ko, nga ni Bongbong, edi makaawatak, ti tawag. Sanga nakapunbok. Hello? Ikaw ba si Nerissa? Oh. Yung dating asawa ni Robert. Bakit ka? Sino? Sino ka? Patay na si Robert. Ano? Natay na ni Robert. Hindi nga rin, ituloy papagayam ng ibasa, kinamuan mo sa dinot paggibusan, dito pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga, Nerissa. Manong name iti day nga namuwak, jak maawatan noan niya ti mariknak. Jak maawatan mo no jak may latawan. Aglulukan diriknak mano. Kaslak kapsutak. Nga adupay nagdi magbagat kasarsaritak manong naming cellphone ngam jak hamuno anya ti sumbat ko. Tila nga pagpakasik kan kwa na. Pwede ba?
Hintayin niyo kami. After a week. Sa mo palang hitabtabon di bangkay ni Robert. Aging ka saan na kami o pasangpet dita. Please. Ano ka mo? Di na gaya maawatan manong isuin Tagalog. Saan ko ngayon bagbaga manong name kini Bongbong. Ngayon ni Jingjing din ang ibaga. Nabang ko mismo ang padamag kang kuhana. Nga kalbasan nga naarakop ko nga nauba nakargada giti doha nga pukok ken kuhana. Anak, mang, adala ka din napatig ng ibagayo. Sa mga ibagbaga kini Bongbong, takayat ko nga makakakonsentrate para ti maudya nga lawas. Kaya't ko nga, naisip suna kabayatan nga, maaramid to ti graduation day. Nga kita kasaman man, awanan ni Papangyo. Natayin. Kanya, anak, amok no niya ti marikrik nam, kas may isang anak. Pati magkrem ti pakinagin mo. Niyaman tin ni Papan. Nangatawan ni di pumanaw. Saan pulos ka nagbakbakasyon? Sa ita. Datayo ti mapansadyay nga sumarungkar kang kuana. May santo nga nalami sa bangkay. Anak, kastal talaga tigasan. Nagbaling nga narukup ti amayo. Nangalat sa bali nga babae, nang bangon ti sa bali nga pamilya. Nasa bali nga sagaba. Adaman sa bali nga pamilya na naparagsak na siguro ng itatagat pada tayo agsagaba. Nalaklakalaeng nga sagrapan na ti amin, tabay, kasla bilang tayo nga talagang awanan ti amayo, saan ka di? Mawatan kayo, mama. Yung ti may kadwa pamilya na, siyempre isudot kang runang agsagaba. Nanaruna ka na kiti, kakabsat yun ti ama. Nga manula nga tatawan na. Baka dadalang ta high school. O na elementarya. Anak, sa mo ibagbaga pa lang kini Bongbong, ha? Kanagsagana kayo. Ito na paman lagi ni malpas na graduation ni Bongbong. Agpa Manila tayo amin. Inidumtengan ti kaaldawan ti graduation ti anak ko manong name Ma. Umisam ka. Basit lang yung step. Basta ka doon nga na ng engineer. Nag-reviewan to. Nag-take ka di board. Kahit natangalaing mo, sigurado nga dakan to top 10. Ang puunoy ni mama. Ano yan, mom? Engineer ka to. Nagsaka kumano doon ni papa. Sa nga bali. Malpas lagi din ito ng daw ng graduation mo. Kabigatan na ang pamanig na tayo. Ha? Oh, hanggang nga din mamati? Ito na bigat, nagpamanig na tayo? O ang itong sarong kara ni papang mo. Gaboy ito dahil ng bagak manong name nakita tiragsak ti anak ko. Idilid ng aldaw ng graduation na. Kabigatan na manong name. Yung karigatan na Jingjing, kandi manugang ko. Ito yung ang remedyo nga nangarkalakam tibahan. Tapos na di kastakit nabimpitas mo't lang ti pa nag-travel mi nga mapansadya Manila. Nakikita manong naming excited magagaran ti anak ko nga ni Bongbong. Kabayatan nga dakam ti dalan. Kaking kinita kami madlatakin ni Jingjing. Ma, nabimpitas natin may bagatan. Nga ta, uwan. Narigrigat na mabiglan to. Isong ita,
tadata ng tindahan. Ibaga tayo. Bayang nga rin ta. Magisinukatak. Nakaabay ko iso na. Anak. Apay nga ta, mama. Nga niya. Kapagkabahag. Namayag ako nga tao dito lubong. Ito lang ang pabagatan na. Diyak pwede ka dito tsansa. Unong kundawi ko mga darason tapnog pa Manila. Kapagkabahag. Excited ka. Kasla sa ang isot ka po na. Excited ka. Ma? Anak. Patid ka rin ti pakinaka mo. Aday limit mo kang ka. Kahit milang asam mo nga. Madadahil ti aldaw mos iti kaaldawan ti panaggraduar mo. Enis kito sa mga. Iti lasod ti manong atawain. Ang sante nga nakita ni Pabangyo. Makita tayitan. Ang para iti maudi agon daway. Ma. Kaya ito nga sawan, pudno tinagparik na kanyak. Nga dahil tatirason no apeng agkabagabak. Saan kon kumarakop ni Papa? Saan nga makapagtibak? Saan nga mangagdagad kung ibagag ko na? Ibagag ko na nga nagraduar ako na may sakton nga engineer. Di nan mangag kasta ka di. Saan nga makangagpaiting physical na magina? Ngayon nagtatapaw ka kararwanak at mangag na. Kan makita na ka na. Niamatan ni Papang. Basta saan na nga natumpal ti Karina. Pinanawan na tayo nga namin pinsan, Mamang. Sangit ni Bongbong. Idiin na ibaga kong ti Pudno. Aging ka nga nakadanon kami manong nemi. Iti nakamansayagan ni Robert. Manong nemi nagari titong aw sangit ken sa ibek. Manipod ka na gitiduwang anak ko. Kastamit kanyak manong nemi. Kaya ta talaga nga matmaturog ang tagnanayon ni Robert. Iti maodin ama nakakita may kadkuan. Iti lumagaan ang tirik nami. Kinasaritak. Ti may kaduang asawa at asawak maron nami. Nagapatayat na kano nga mangisakad. Ti pa nagbiag na. Nag-double job ni Robert. Nagtrabaho ti construction. Agpasada taxi trabi. Nagsakit. Naidalit. Kasi di matente na pasama. Nagbeso ti atap ko manong naming at dapay lang di high school. Higher grade manong naming di kiti duwang obing. Ngay soda, itinadawnon mi graman ti inada, iti sibay ti bangkay, wano sibay ti lungon ni Rupert. May samat nga babae kan lalaki manong naming. Kasla mariknak, kasla adada nga kupit ti barukong ko, ti pa nakakitak ti nga dagiti ubing piman. Napihan nga, adan asawa ni Jingjing kadapintas ti biyagda. Ito talaga nagagad asawa na, kinasingpet. Ni Bongbong manunemi, nananayton nga,
engineer, no lagid may pasana ti board na. Pininto na rin ito duwa nga putot ni Robert di sa baling babae. Mangrugrugi na pailaeng. Nga kasanong nga tanga may kanti na naranya nga masakbayan ti may kaduwa nga asawa ti asawak kadito duwa nga putot na iti sa baling babae. Manong Nemi, idi madanunan ti kaldawan ti panakaitabon na tadidid na dawnon mi sa jay kat maudi nga rabiina. Nga kati kabigatan na Manong Nemi kat isumutin ti panakaidulin ng ti bangkay ti asawak. Ti dating asawak nga nangasawa ti sa bali. Dito nga pinalubusan mi manen Manong Nemi di kiti luwa. Akas pamakada min kini Robert. Pamakada kiti asawa, pamakada kiti anak ko iti amada. Kada di matlangal daw Manong Nemi, irobrobot min tagsubliti locos. Pwede kasaritan hak. Ni Ella Manong Nemi na may kaduwang asawa at asawak. Ate, maiwan na kayo. Huwag mo pabayan mga anak mo. Hindi ko kaya, ate. Anong ibig mo sabihin? Wala akong kamag-anak dito. Bisaya na ako. Hindi, dalhin mo sila doon sa inyo. Mahirap ang buhay doon. Siguro, o sigurado ate. Pagkatapos ng isang taon, mag-aasawa ko ulit. Kailangan ko. Ano ang ticket mo? So, anong ibig mo mangyari? Kunin mo ang mga anak ko. Anak. Ibigay mo sa amin yung mga anak mo? Baka magiging kawawa sila. Alam mo nang ibig kong sabihin natin. Ayan mo, kausapin ko mga anak ko. Anak makunayo. Kakapsat Jida. Itapay ka tagsurenderin ni Ella, ti inada. Sa bagay, mapanunod ko matkidyan ako. Ubing pa'y na Ella, no, kas pagarigan, makatawan ka tagasawa ang mga numay romantic recapsat yun. Baka katang-kadang dat kalsadang mamaybayan da. Naroon na danto sa baling kapsat dat sa baling ama. Ano ka di ma-imagine, anak ko? Mamang, no da kami, awang problema, kapsat mi. Kapsat mi di amaida. Sika nga nga rod. Bunga ti pananglipot, di ba pakeng ka? Maawat mo? Apeng hindi nga saan. No kahit yung lagi di. Da kahit nagdesisyon mo nga, kahit mi, siyempre, kapsat mi da. Da kayo nga eh. Malagip yung kadi idi. Nagkasapulan akmet. Nakadado di kita agarip kanya. Nga siya at tikarkarida kanya. Ngayon saan ko linukatan di pusok para kadawada. Gabot aday na nagtalin na edit di pusok di amayo. Di ba't madag ko di amayo? Sindi ko na nga siya dinarapin na. So gapot na si awat kayo kanigikab sa tiyo, mas pa'y kanyak nga awate kayo na. Gapot ang pampanunutek nga talaga kasanundan numabay ang tinada. Kasi matngarti ko na. Kitam, gusto saan ngagbaling nga inak, ipadawat na nagityandak na. Gapot na namaan na nga saan itong ngagbaling ang talinaed ka na siya at ngayon na. Amo na siguro nga siya
Kat may sak nga na imbag nga ina. Kaya nagyaman ang anak ko. Tas yawat kayo kanakwat. Mas pa'y kanyak. Tadag hindi kakabsat yo. Isutsukat ni Amayo para kanyak. Iso nga lahat ang arot ida ang iawid sa J. Locos. Manong Nemi, inarakop ko na kita kapsat. When, lalaki, iti inauna, Fernando ano tinagan na, Manong Nemi. E rin to, tababae, tinaudi, Manong Nemi, ni Maribel. Tinamag ko kadakwada, no, kaya dati sumurot ka na kami. Dagos na nga nagtunged, Manong Nemi. Nga sigun mat lang kadakwada, Manong Nemi, nagbaling kahim nga naranggas, ti inada kadakwada. Nasakit ka no, tinakam da. Tati kakaiso na nga amada nga talaga nga nangiparik na ti pamatik ti maysa nga ama nagsusunit. Tinakura nga pamatik ti inakit pimusa yan. Kunag kadakwada. No kasano ti panangipatig ko, karay di Amayo. Kastamit ti panangipatig ko kada kayo anak ko. Agbalin kayo nga pudnong anak ko. Nga kakabsat nga buo. Dagiti anak ko nga pudnong. Manong Nemi, ti may isa pa nga rason no apay nga inalakid na. Amok agasawan to ni Bongbong kalpasan ti amin. Bagasan to ang talinaad kanyak. Kat siyempre, ituloy ko ti makigasang gasat iti dahi iti nga biyag. Kat gabutan alpaskon, Manong Nemi ti obligasyon ko, apanang paadal kadag dito ang anak ko. Numampesa nga nakapagturpos ni Jingjing. Hada pa ilapigsak. Tapos ni kasta ka di pakat ko. Kada Fernando ka ni Maribel. Babay matitulong da kini kakabsat da, Manong Nemi. Nang naruna, kini Bongbong, takalpasan nga nakapag-review, nag-take the board, kat remore ti resulta, nakarawar, Manong Nemi. May nananayang engineerism. Nagtuloy mat Manong Nemi tinaragsak na tal na nga kasasaan ti biyag da Jingjing kan ti asawa na ti manukang ko. Kadno kasta nga sumarong kar ni Bongbong Manong Nemi. Dito'y balay, tanan destino Manong Nemi sa San Fernando City. Iti regional office ti DPWH Manong. Kasta ko na itinagsak na, mangted ka nagdi sarabo na kanya, kan sarabo na ka nagdi kakamsat na. Kumusta kayo? Ang moment yung Ilocano, kuya. Hanggang listo kayo na kasta. Hernando. Ikaw, Maribel. Nalayangak natin nga Ilocano. Very good na kasta. Yeah? Sisipat kaya, bantayan nyo ni Mamang. Uno, isot mang bantay ka na kayo. Ha? Naroon agad bumaro ka maten, Fernando. Bumalasitang, bumalasan ka maten, Maribel. Saan ka pa lang asawa, kuya? Tapay ko may gawid dak no kahit ko nag-asawa. No, ang tapay lamang tulong ka na kami nga makapagturpos. Ura dan to nasawa, Fernando. Tulungan kayo. Kaya napiksamon pa lang ni Mama, ni Mamang iyo. Ha? Makapagtrabaho pa lang, basta nagsing-singbat kayo, tapos saan yung ikanti problema na. Okay? Ang pagdanakam ka na kami, kuya. Good, very good. Yan. Renod na ito nasawa kas pagarigan, kalagpas-basa kayo ito may lahing, ituloy ko timang tulong ka na kayo. Ha? Thank you. Nasanakam ko mga inala. Tsak lamon. Awang kumatikas ito yung kasasahid mo ita. Thank you kani Mamang. Thank you, kuya. Okay. Awan sa bali, pag-imanan tayo anak kung nasangan ni Apo Diyos. Ni Fernando Manong Nemi graduating iti kurso ng accountancy. Idinto, ta
second year college maten, manon name ni Maribel, iti kurso na nga nursing. Wen, agpadpada da, agbasbasa, iti MMSU Batak, manon name. At dapat ang girlfriend, engineer Bongbong, manon name, niyam amo ng kanyak. Kat, nulakad di ka no, tumakapaggraduar ton ni Fernando, ison tumatenti nga, panag-asawa da. Iti girlfriend na ani Jennifer. Kapada na metlahe nga engineer, manon name. Itin to, the Jingjing, manon name, kaya asawa na nga niya, Tuni. Ket, adamating pasdeg da nga negosyo da, manon name. Talier, vulcanizing, nga isot pagpabulkanizan, manon name, dagiti ado nga tricycle iti ilim. Adamatin bukod na nga balay, na isariping manon name, iti talier, o no vulcanizing siya. Naragsak da. Kat gapot na naragsak da kita anak ko manon name, naragsakak met. Kat nungas na nga dumteng, iti Enero 8. Anniversary mi, kanid ni Robert nga asawak manon name, matipon-tipon kamamin. Tamnuran ba kami datang aldaw? Gapot reta nga aldaw, manon name, numampay nakalipat, ka nagbaling nga narokop de ti Robert. Nga nangalat sa bali. Kat siyak nagtalinada ka na pudno ken kuana. Kat dito nga putot na iti sa bali, de Fernando, ken ni Maribel, isudat si bibiyag nga Robert, edi biyag ko. Tap ni Gasta, katagtultuloy ko nga ayatin nida, agserbi ka na kuana. Nga isudan to, manong name iti saan tumatamang babay akan niya, indundumteng asumalog ti salunan ko. Dahito ti pagkasarita, manong name kadagyaman unay ti anos mo nga nangurnos, kan nangibasa, kat sabi ko mga tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di mga kan nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Ito igaman nga pagkaya mo, Nerissa.